OFWs, mga wild. Wild na wild yan sa ibang bansa. Mga astang dalaga, binata. Real talk, karamihan. Pero hindi lahat, pero karamihan. Hello. Bakit ko nasabing kabit dito, kabit doon ang mga OFWs? Kasi yun ang katotohanan. Yun ang real talk na nangyayari sa ibang bansa. Experience ko yan, kaya alam ko rin nangyayari din sa akin yan. Kaya nakita ko ang mga style ng mga Pinoy at Pinay dyan sa ibang bansa. So, hindi naman lahat. Hindi naman lahat, pero karamihan. Sabihin natin, karamihan. Kasi halos, ano eh, lalo na ngayon, lalo ng panahon ngayon na napakadali na ang pag-communicate sa isang ano tao. Very easy. So, ayun guys, ang kikwento ko, mismong experience ko. Experience ko para walang masabi na nag-iimbento ako. So, ganito yon. Ang napuntahan kong bansa pala ay Taiwan. Taiwan. So, ayun guys. So, ganito. Pumunta ako ng Taiwan. So, pagdating doon, isang batch kami. Doon sa batch namin, 12 kami. 12, so diretso na kami. Pagdating sa dorm, dorm yan na puro Pilipino kasi ano yun, malaking company, malaking factory. Ang company namin, kaming mga Pilipino doon, higit kami 100, kulang 200 ang Pinoy, tsaka may mga Thailanders na siguro mga 50, ganun. So, ganun. Pagdating namin doon sa dorm, syempre, mga baguhan kami din, nangangapa pa kami. Pagdating namin sa room, mag-aayos kami. Nagdatingan na yung mga veterano. Sinong kailangan ng SIM card dyan? SIM card daw, pautang daw, utang. So, syempre, kami lahat kukuha ng SIM card para may way of communication dito sa Pilipinas. So, yun guys. Pagkatapos nun, sinong gusto ng textmate o kachat. May hawak silang libro. Parang yung sa ano ng karaoke, malaki yun, logbook. Mamili na kayo ng kachat dyan, textmate, chatmate. Gulat ako kasi, may ganun pala dito. Eh syempre, kunin nyo na at marami pa, iikot pa daw sila. So syempre kami naman, binata pala ako noon, binata ako that time. So, lima kaming binata, lahat sila, halos may asawa na lahat. So ayun, syempre binata kami, kumuha kami ng mga numero doon, mga number. Kumuha lang ako yata ng dalawang number ang kinuha ko. Tapos eto pa ang sabi ng mga nagpapautang, mga veterano doon na nagpapautang ng mga SIM card. Sabi nila, ito ang tip namin sa inyo. Kung gusto nyo mag-jowa dito, pag kayong mag-jowa ng dalaga, sabi niya, bakit kaya? Ang i-chat nyo, i-text nyo ay yung mga may asawa. Ganun ba? Adi, sige, adi, ayun. Kasi daw, ang dalaga daw, ang hinahanap nun ay boyfriend na makakatuluyan niya na maging asawa. Samantalang yung may asawa, wala, fling-fling lang. O kaya, basta ganun. Mga veterans daw yan, marunong daw sila, marunong. Alam na nila ang mga dapat gawin, ganun. Ganun, diba? So, ayun. So, nag-try na ako. Tagal kinagabihan pa lang, nag-text na ako. Reply agad. Sino to? So, ganun. Siyempre, pag kilala ka, sabi niya, first na nakachat ko, sabi niya, nga, mayroon daw siyang asawa. May mga anak daw dito sa Pilipinas. Pero malabo na daw sila. Parang yung asawa daw niya, may tamad daw, ganun. Marami siyang dahilan, tamad. Tapos, ng babae, adi. Hanggang sa naging kami. Wala pang ilang araw pa lang yun. Kami na daw, kami. So, ilang araw pa lang yun. Wala pang isang linggo yun. Sabi niya, gusto ko magkita tayo? Sabi niya. Gusto ko sana magkita tayo, sabi niya. Pero sabi ko, hindi ko kabisado yung lugar. Hindi pa ako marunong. Sabi niya, saan ka ba malapit? Sabi ko, hindi ko alam. Sabi ko, anong lugar? Sabi niya. Pupuntahan daw niya ako. Hindi. Nagtanong-tanong ako sa mga kasamahan ko doon. Ganito ang gawin mo. Punta ka lang sa train station. Sa train station, ganito. Nakarating naman ako ng train station.
Ayun, andun na siya. Andun na agad siya. Ah, di ba? Ang bilis. Tapos, siyempre nagulat ako, sabi niyo. Ano daw ang gusto ko? Kung gutom daw ako, kain daw kami. Eh, siyempre, siyempre wala akong kapira-pira nun. Ang pira ko lang nun, yung daladala kong ano, magkano lang yun, ipapalit ko sa Taiwan dollar para lang may pocket money. Sabi niya, huwag daw akong mag-alala at ililibri daw niya ako. Eh, di kumain kami. Pagkatapos namin kumain, sabi ko, pasensya ka na, wala akong pera. Pasensya ka na. Hindi, ano problem? Saan mo ba gustong pumunta? Sabi niya sa akin, hindi ko alam, wala akong alam eh. Tapos, sabi niya, gusto mong ano, magpahinga? Hmm? Magpahinga? Eh di, sige, sabi ko, saan ba? Hanap tayo dyan. O di, alam ko na yun. Di, nag-check-in na kami. Ganun lang kabilis. Siya ang nagbayad, siya lahat. Yun ang kauna-unahan kong naging girlfriend sa Taiwan. Naging ano yun pa, ulit-ulit na lang yung style na yun. Mga ilang buwan din, ganun. So, ayun guys. Tapos, pag ang nakakagulat pa, pagpunta namin sa hotel, mga kasalubong mo sa koridor, mga Pinoy din, Pinoy, tsaka mga Pinay na mag-check-in din, o, di ba? Ganun yung first experience ko dun. So, kaya kung nasabi na kapit dito, kapit doon ang mga OFW, eh, mahaba kasi yung kwento ko, eh, dami kong experience dun, pero ito pala yung kaunahan. Yun din ang sabi ng mga kasamahan ko doon. At na-experience ko rin hanggang sa umuwi ako. Nakita ko lahat yung mga galawan doon ng mga Pinoy. Talagang ano, wild na wild ang mga Pilipino sa ibang bansa. Pag nandun ka na, nagiging binata at dalaga na kung umasta ang mga Pinoy. Hindi ko sinasabing lahat, pero karamihan, ganyan na. So kung may mga kakilala kayo, may mga asawa o girlfriend, boyfriend kayo nagpupunta sa ibang bansa, medyo mapapaisip din kayo kung ganyan. Kasi ganun ang style sa ibang bansa. Hindi lang sa Taiwan, alam ko, pati sa ibang bansa, malala din dyan. So, guys, yun pa lang ang part 1 ng aking kwento. So, see you guys next episode.